Nagluto tayo ng ano, luto tayo ng ulam. Ayan, ang hapunan. Wala tayong biyahe ngayon, holiday, so bukas pa. Hi! Hoy! Shout out! Uy, ano yun? Live! Tambay muna tayo, tambay. Kumusta sa Taiwan, Jengs? Jengs, kumusta sa Taiwan? Wala chocolate? Hindi sa Taiwan to! Wala dalang chocolate? Hindi sa Taiwan nga! Doon nga sa Saan ano? mo nang galing? Saan nang galing? Kala mama. Sa Malabon. Shout out sa viewers. So, nagluluto tayo ng ano? Nagluluto tayo ng ulam, mga punan. So, mainit doon. Hello, idol. Ayan yung ano ko, yung dalaga ko, ayan o. Tusok. Salamat sa ano, patusok. Tusukin mo lagi. Dito muna ako nagpaglaro sa ano, mga bata. Ano kayo gano'n? Ah! Walang biyahe ngayon. Dito ako lugos kasi naka-live din ako. Ah, sige lang. Sige, naka-live ka. Galing, oh. Ay, galing sumayaw ng ano, ah. Taba, ah. Sige na, sayaw ka. Pwede ba yung bata? Sayaw ka na. Yan, papanoorin ka, dali. Shout out, Lord. Shout out. Salamat sa ano. Patusok. Sino yung mga yan? Mga anak ko yan. Yan, mga anak ko yan. Yan. Puro panganay. Shout out, shout out. Sayaw na, dali. Ayan yung panganay ko. Ito sa panganay ko. Manang-mana sa akin yan. Siyempre, Mana kay mama. saan ba magmamana yan sa ano, sa kagwapuan. Kahin mo yan, te. Charot. Sige na, dali. Punta muna natin yung niluto natin, baka sunog na eh. Nagluto ako ng ano, adobo. Yan, adobong bangkulis. Ay, nangigi pala. Tuyuin ko lang to para manuot yung ano, manuot yung lasa sa ano, laman. Ah, shout out. Natagay? Ha? Yan, umpisa na. Holiday naman bukas eh. Dali, dali. Dito para ano, may premium, dali. Dito sa gitna. Yan na.
Ayun, shout out sa ano, sa zero viewers. Ayun, shout out mga Kauragon. So live lang muna tayo ngayon kasi wala tayong upload. So wala pa tayong biyahe. Taong bahay muna tayo ngayon. Tagaluto, tagahugas, tagalaba. Tigasin muna tayo. Shout out. Nagkulod. Shout out sa mga viewers. Meron pala Nak, yun. kunin ko nga muna, nilagayan ko ng ano, Ate. cellphone. Ano to man? Laki mi unang panghapunan. So yun, nakabukas TV, walang nanonood. Sino bukas? Manood ka na eh? Kuryente. Ito yung inupahan ko na ano, bahay. Yun. Tayo sa labas kasi mainit doon sa loob. Hey! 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 Aray! Lo! Ano naman ang baboy? Pakaya na naklap ka. Tingnan muna natin yung housing. Galing ah. Baon bukas! Baon to bukas! Bigyan ka na naman. Uy, ulo. Galing ni Taba oh. Baon to bukas. Alam mo sa katawan ah. Ay, siya na. Naharangan mo yung dancer eh. Nak, nak. Harangan mo yung dancer na. Ay! Talaga! Oh, mga dancer para sa'yo na sa... Sa puso, yung mga nagal, yung mga baba. Ha? Ganon? Okay. Lambot ah. Isa pa tayo. Isa pa. Isa pa daw. Kali ka na. Kasi salin. Kali ka na. Ayun, pag-frame niya ako ah. Sandaan. Ay! Sandaan! Bawak ka. Ay, yung parang pang ano ah. Pang... Game! Sige! Hindi na kasama. Ano yan? Galing ni Carla.
talaga ha. Kabog si Dancing Myra. Ayan o. Eh, nanonood sa inyo na ano, dancer. Wow. Sige lang. Mamaya. Parang nag-practice ka dun sa Malabon ha. Sa TikTok ko na marami pero mga ganun. Hindi ka naman nag-upload ha. Hindi mo na-upload yung TikTok mo. Naka-private kasi. Kaya di ko makita. Kaya i-upload. Naka-private. Public mo ba? Hindi ko naman alam. Pero free na siya. Pero free. Hindi ko alam yan. En! Oy, isa pa! Hindi ko na alam. Wala na ulit. Wala kang ano doon ha? Tirang kanin. Wala. Hindi pa naman mga yung kalabasa ko. Meron ako dito ano. Garden. Ayan. Ayan, may papaya din ako dito. Ayan. May bunga na siya. So mga ilang linggo pa pwede na siya ano. Pwede na siya magulayan. Yun, yung malunggay. Yan. Sariwa yung dahon ngayon kasi ano, kasi pinutol ko yun parang. Sino pa eh? Tingnan ko muna yung niluto ko. Nasunog na. Ano mo? Nasunog na. Nagutsunog. Kaya lang kayo. Ah! Cellphone doon? Ay, kamusta? Mali! Hey! Walang tawag na ako. Andun niya. Pwede na panlaban to ah.
pala sumiksi ka na yun, ha? Ikaw, Dad! Bakit baka mag-viral ako? Sumunod sa pera, no? Bisita muna sa taniman. Wala pang bunga yung kalabasa ko. Ayan. Ayan, sambong yan mga kauragan yan. Sambong. Tapos yan, kalsada na yan. May gate. Yung bunga sana namatay. Ayan. Namatay yung bunga niya. Tito. Aray. Ayun, sinaing naman yung ano. Sinaing naman yung sunod na isinalang natin. Ano. Luto na siya. Init. Yan, shout out sa zero viewers, mga kauragon. Nabinit. Init. Yay. Yan, pasok lang mga kauragon. Yan si Bumblebee ko. Akit ko na dito sa taas. Laulo talaga. Hindi, yung ano na yung part na yun. Dami ko ako.
Dito ka, mahulog ka dyan. Dito ka. Dito ka, mahulog ka sa kanan. Pagod na ako! Ikaw. Pagod na ako, be! Nabusit kayo! Aba! Minit? Yeah. Parang pumayat ka dun. Pumayat ka dun. Sabi. Papay, sa ganun lang. Pumayat yan eh. Pumayat nga yan. Pumayat nga yan. Ay, pamunas doon. Ay, meron pa pala sa likod eh. Ang lit. Gusto mo yun? Ang lit. Oh, madam. Ay, pamunas sa mukha mo. Balik sumayaw niya mga karagon. Ito yung nakaputi yung anak ko. Tapos yung dalawa pamangkin ko. Sitat ka mga. Sitat mo siya. Dancing mahirap lang. Magaling din sumayaw yun. Pero talo mo pa rin yan. Magaling sumayaw pero talo mo. Mas magaling ka pa rin. Hoy! Di pa binibigyan mo na rin. Di pa. Di pa binibigyan. Di pa binibigyan. Ang dami namin sinayaw. Ano yung scammer? Scammer! Scammer! May scammer. Di ba kaagawin sa akin? Pinasayaw yun yan. What? What is it? What is it? Nasa yung phone case mo. Diba doon mo nilagay? Wala, nawala nga eh. Natago mo lang! Sino ba doon? Hoy! Pepe niya ako! Ano yun? Nakamay para... Pagpupunting ka sa dinapin. Oh! Lapit mo! Tingnan naman yung ano.
Sa may gitna. Tao, madaya! Ang dami yung sa kinayaw. Dapat sa'yo meron na yan. Ang dami kinayaw talaga. Kinayaw! Kadiri! Yeah! Isang pwede mo sa dati. Ano ba yan? Sa tabi. Sa po. Tawa na. Ay, shout out. Idol Rap, shout out. Salamat sa ano, pag bisita. Umangat yung ano ko eh. Umangat yung tawag nito. Ilaw. Tuloy ata yung lock dito. Bakit to eh? Sweldo na pala maayos. Shout out, idol. Baklasin mo. Oo nga, baklasin talaga to. Kasi parang, ano siya, Shut down your mouth. umangat. Shut down your mouth. Patingin ko lang naman. Dalo. Ayun! Grabe, gumagalaw. Hello? Hello, ayun ako. Ayun sinasabi kong bago. Hindi kasi ako marunong magbaklas niyan. So ano ko na siguro pag ano, paggawa ko nung tawag nito. Alam ko lang. Dito kasi sobrang lambot tong ano ko, yung nibila ko pagka ano, pag nalulubak siya, parang gumigiwang ako. Hindi ko alam kung may maluwag na ano dito sa may, kaya yung hindi ko alam kung sa bearing niya o ano. So sana ipaluward pa to eh. So babaan ng kumpo. Bubuksan din naman yan kasi palalagyan ko ng ano, ng hazard. Wala kasing hazard to. Or make Nung nabili ko to sa ano sa tao, wala na siyang hazard. Aampan! Kaya palalagyan ko ng hazard. Aambong! Kunin mo yun. Tayo. Tapos palalagyan ko ng ano, Uy, wag! Palagay! mini driving light dito. Dito siguro maganda lagay yan. O dito na lang sa ilalim ano. Dito. Yung mini driving light no. Para pagka binahe ko ng Bicol to. Maliwanag. Oh, dito idol no.
Dito maganda yung mini driving light sa ilalim na to. Diyan. Dalawa. Pero mas malakas naman yung ilaw ko na to. Malakas to. Wala pa napalitan dito, ano pa lang. Gulong pa lang. Simula nung nabili ko to sa tao lang din. Gulong pa lang yung napalitan ko, ito pa lang sa unahan. So yung sa huli, makapal pa siya. Taga dyan may-ari nito, idol, sa ano? Sa Nueva Ecija. Taga Nueva Ecija may-ari nito. Bali, dito lang siya nakatira sa may Kawayan. Pero dyan yung ano niya, province niya. Aerox ko dati, akala mo. Di ba, baka parang bawal din na yata yun, yung maraming ano, maraming masyadong ilaw. Lagyan ko lang ng mini driving light kasi pagka binahay ko ng ano to, ng Bicol, yung pang ano lang, pagka madilim. Wala, hindi na hingal. Ay, mula na dito. May bagyo kasi. Tinanggal yung ano. Yun na, lumakas na yung ulan. Wala naman akong masyadong alam sa ano, sa pag-sit up ng motor, idol. Kasi ako mahilig magbago ng ano, ng style niya. Kung ano yung itsura nung nabili ko, yun na lang din. Wala pa akong pinalitan dyan, wala pa akong binago. Yung pa rin yung ano, stock pa rin yung stock step nut niya. Bali ito lang, upuan. So, papalitan ko to, gagawin kong ano, camel type. Yan. Gawin kong camel type kasi pagka ano, madulas yung upuan. Dumadaos-dos pagka namimreno. So, alas mga ganun rin sa akin to. 3 years na rin. So, saglit lang tayo mag-live mga karagon. I-update lang sa ano, kasi wala tayong upload ngayon. Gawa nang walang biyahe. So, ang biyahe ko dito lang Metro Manila. Kasi nga yung Bicol, mahina. So, siguro pag nagbukas yung branch sa Isabela, Kawayan, so, baka magkaroon kami ng tuloy-tuloy na biyahe. Dumidilim na. Gawa ng umulan. Dahil sa bagyong Kuring. So pabutin ko lang mga kalahating oras yung live. So bali palitan na rin yung ano ko.
Palitan na rin yung kadena ko saka yung ano. Yung kadena. Medyo ano kasi. Medyo kalawang na. Tapos yung ano nito. Yung tawag nito. Clutch damper. Kasi medyo kumakalansing na yung ano niya. Yung tunog niya. So, sabi sa akin clutch damper daw yun. Pero okay pa na okay naman yung ano niya, takbo niya. Bali ang takbo nito. Ay yung ulo nito ano pa lang. Ayan yung ulo niya. Bali 16. Ayan o. Kita ba? Yung odometer niya. Ayan o. 16,000. So dito kasi sa akin ano lang. Dito hanggang doon sa ano sa pinapasukan ko ano lang wala pang kalahating siguro mga kalahating kilometro din. So ayun, mag-iin na tayo mga Kuragos. Medyo ano na, gabi na, mas mainit. Kaya nag-update lang tayo sa ating YouTube para wala tayong upload. So nakakapag-update tayo.